ang malakit matigas na bagay. Sobrang napasigaw si nanay, bigla siyang nawalan ng malay. Mahilig kasi itong si tatay, masurpresa at mapagbigay. Kaya si nanay ay nahimatay sa mamahaling regalo ni tatay. Tay, nay, tay. Nang magising na si nanay, ipinasok niya ang kanyang kamay doon sa bulsa ni tatay. Nasalat niya ang matigas na bagay, niyakap niyang mahigpit si tatay. Sobrang saya itong si nanay, kaya't sinabi niya kay tatay, kahit ang pangit mo, mahal kitang tunay. Tay, nay, tay. Hinawakan na ni tatay ang mga kamay ni nanay, at na-excite ulit si nanay. Bigla na naman itong napasigaw, at ipinasok na ni tatay ang isang matigas na bagay, at nawalan na naman ng malay sa pangalawang sorpresa ni tatay. Tay, nay, tay. Tay, nay, tay. At binuhat na ni tatay, sa kwarto dinala si nanay. Pinagmasdan katawan ni nanay, at bigla na lang naglaway. Iba talaga itong si tatay, isang tingin bigla siyang bumigay. Sa isip niya'y litson si nanay, kaya't sobrang bilis siyang maglaway. Tay, nay, tay. Nang magising na si nanay, biglang sinipa si tatay. Nandidiri kasi si nanay sa tumutulong laway ni tatay. Buti na lang at naisip niya mga regalo ni tatay, kaya't hinayaan na lang ni nanay na maglaway itong si tatay. Tay, nay, tay. Balikan natin ang mga regalo na binigay tatay kong gwapo. Yung unang matigas na bagay, isang gold na mahabang suklay. Ang pangalawa na ibinigay at ipinasok pa ni tatay, ito pala'y singsing ni nanay na isinangla noon ni tatay. Sa wakas natubos din ni tatay ang isinanglang singsing ni nanay.